Boss, good morning. Magkano per kilo? Alin? Ng galunggong. 150 po sa per kilo at ang tumpukan ay 100 pesos. Tumpok ko, tambak ko, 100. Ayan, oh. Tambak na tambak. Galunggong. At yung mga 50 pesos to, no? 50. Salay-salay. Salay ginto na mayaman po talaga. Salay ginto sa halagang 50 pesos. Ito tulingan magkano? 150 kilo. Yun po, 150 per kilo ng tulingan. Tapos yung mga isda po natin, ito yung mga talakitok na maliliit, no? Yan po ay 240 na per kilo. At ang dilis po natin ay mura po ninyong mabibili. 50 pesos na tumpok din po. Tapos yung mga isdang bilong-bilong kung tawagin sa province, yan po ay 100 pesos na tumpok. Yung laman ng gulyasan niya. Magkano per kilo daw ng gulyasan mo? 180 daw po. Ayan o, 180 po na per kilo na mga gulyasan. Yun. Papakol, labahita, petilya. Ito po, petilya, ito labahita. Ito labahita, no? Ayun, sagisi po yun. Ito. Eh, yung ano yung... Papakol po. Ito ba labahita? Yan ang labahita po. Laki, no? Walang maliliit. Isang magandang umaga po sa ating lahat at tayo po ay mag-update dito po sa Malabon, Tumpukan at mag-aalaman na tayo ng mga presyuhan. So samahan nyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Boss, good morning. Alamin ko lang yung mga presyo ng ngayong mga ano ha. Yan po yung tumpukan ay 100 pesos. Tapos sa per kilo po 400 pesos po sa mga per kilo ng mga hipon. Tapos yung mga tumpukan po dito ay 50 pesos at 100 pesos. Boss, good morning. Magkano per kilo? Alin? Ng galunggong. 150 po sa per kilo at ang tumpukan ay 100 pesos. Tumpok ko, tambak ko, 100. Ayan o. Tambak na tambak. Galunggong. At yung mga 50 pesos to, no? 50. Salay-salay. Salay ginto na mayaman po talaga. Salay ginto sa halagang 50 pesos. Ito tulingan magkano? 150 kilo. Yun po, 150 per kilo ng tulingan. Boss, salamat. Thank you. Tumpukan po ng mga bangus pandaing po natin ay 100 pesos. Tapos 350 per kilo ng hipon. Tumpok, 100. Ayun o, tumpukan po 100 pesos. Tapos yung mga espada po natin, tumpukan din ay 100 pesos din po, no? $240 sa mga espada. 350 sa mga lumot, pusit. Ang tumpukan po may 50 pesos at 100 pesos, no? Ito po yung mga 50 pesos na tumpukan. Ito po yung mga 50 pa rin po. Kahal pa, nasa taas na. 100 pesos tumpukan po yun ng galunggong. Shout out sa'yo, Pogi. Shout out. Good morning, good morning. Ayaw niyong umiti. Wala pa ba? Kinakaliwa eh. 120 po sa per kilo ng mga tilapiyang Batangas, no?
Ano tayo? Alright, so yun po yung update natin. At ang mga tawilis po natin dito ay 50 pesos. 120 sa per kilo po ng mga gulyasan. Tumpok, 50 pesos. Boss. Ayan. Dito po tayo sa mga tumpukan ng mga galunggong. 100 pesos at mga 50 pesos na tumpukan. Boss Lando. Morning, bossing. So, ang mga per kilo ng ating mga gulyasan na latagan po dito ay 140. Yan na, boss. So, marami po ang mga bentahan dito, no? Puro dagsa yung mga galunggong natin. 50 at 100 pesos. Boss Lando. Good morning. Magkano na per kilo? 180. 180 per kilo ng galunggong. Alumahan. Parehas lang. Parehas lang. So, ganun din po yung presyo ng alumahan natin. 180 at yung mga galunggong. Boss, thank you salamat. Ito yung mga bit-bit. Kalaso po natin ay 100 pesos na tumpok. 130 po sa mga malalaki. Ito ang ganda ng bit-bit oh. Yung mga nagluluto ng mga meatballs, lagyan nyo lang po ito ng giniling at sawagan nyo ng karot, kinchay, sibuyas ay sigurado. Pwede nyo rin pong gawing siomay. Yan isdang bit-bit. Tapos yung mga isda po natin ito yung mga talakitok na maliliit, no? Yan po ay 240 na per kilo. At ang dilis po natin ay mura po din yung mabibili. 50 pesos na tumpok din po. Tapos yung mga isdang bilong-bilong kung tawagin sa province. Yan po ay 100 pesos na tumpok. Nanay, good morning po. Shout out. Busy po si nanay no, sa paglalatag po ng kanyang mga isda na ibebenta. 50-50 ang kanyang mga latagan. 50 pesos. Sa mga bit-bit na magkano? 90. 90 ang kilo. So 90 pesos po yung per kilo ng bit-bit. So ang ganda ng mga isda oh. 50 lang po ay may ulam na ang iyong pamilya. Nay, salamat po. Thank you. 50 galunggong. Galunggong, 50 pesos. 50 lang yan. 50 lang. Kabase, ang dami oh. 50 lang galunggong. So marami po yung mga bentahan nila dito ng mga isdang tumpukan no. Abante na tayo sa kanila pang mga latagan ng isda dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. 50 pesos. Kung gusto nyo mag-Shanghai, ayan. Makapag-Shanghai ka na ng galunggong. Ito, malaking mga gulyasan. So, ito yung laman ng gulyasan niya. Magkano per kilo daw ng gulyasan mo? 180 daw po. Ayan o, 180 po na per kilo na mga gulyasan. Yun o, abante na. Ayan mga kapartner, ayan na. Abante na ang truck. 50 pesos. Gulyasan po dito ay 100 pesos po ang per kilo. So, nandito tayo ngayon sa bentahan po, no? 130 per kilo. Yan po yung mga bangus, pandaing, 130 isang piraso. At 100 pesos tilapiang Batangas per kilo. Sila kasi ganyan. Dito apat. Apat tayo na. Dalagang bukid, papakol, labay hita, bitilya. Ito po, bitilya, ito labay hita. Ito labahita, no? Ayun, sagisi po yun. Ito. Yung ano yung... Papakol po. Ito ba labahita? Yan ang labay hita po. Laki yun. Walang maliliit.
Ayan. Ito po. Barakuda, sapsap, bisugo, tuwakang. So yan po yung mga nakikita nyo pong mga latagan at may mga presyo po. Hipon ay 320 per kilo. Ito po yung parrot fish. Yung bitilya po ay 240 na per kilo, no? Ito po yung isdang binluan. So, tanong natin yung presyo at balik tayo dito sa pwesto. O, balikan na lang natin, no? Yung kanilang mga latagan. So, ito po yung mga bangus na tumpukan sa halagang 140. 140 po, 3 piraso na po yan na bangus. Ito po yung mga tumpukan po nila na binebenta. Yan. Magkano po yung tumpukan? 50 dito po. At 50 rin po yung tumpukan, no? Hindi natin makausap si Ate Pam, mamaya na lang. Shout out Ate Pam. Magkano ito pakol? Busy nga eh. 150. Yan po yung mga nagagandang isang bato, no? So, malaki po mga isda na yun ay 280 per kilo. Naganda magkano dito? Ayun, yung presyo po ng ating mga labahita, 200 po ang per kilo. Pwede mo na nga lang to. Ito na lang. Ito na lang. Hindi na to. Hindi na. Ito, mas okay pa yata ito dito. Mabati. Ito po yung mga isdang binluan, sagisi, batalay, bubuli, parrot fish, at labahita. Alright, so yun na nga po at nakapag-update na tayo, no, sa kanilang mga latagan po dito ng mga isda. At talagang mga solid ang mga presyohan pa rin po ng inyong mabibili. Batalay bossing magkano? 180. Labahita 180 rin po ang per kilo. Napakaganda ng mga binduan nila, no? Yung binduan magkano? Ayun. So, yun po yung mga presyohan ng kanilang mga isda na inyong mabibili. So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga silent viewers po natin na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At sa mga kababayan po natin na dumarayo, shout out po. At sa ating mga vendor na masisipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. So, ganyan po pagkaguluhan yung mga isdang bato po natin na inyong nakikita na mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.